basta sa aking ka, sumama na. Di na ako maghahanap ng iba. Tama ho ba? Taas ang kamay ng 39 years old dito. Mukhang maraming sinungaling. Kami madalas namin eh, ako po ay 19. Naintindihan nyo na yun. Pero ako po, ginagalang ko po si Calyodi, ginagalang ko po si Senator Pampilo Lacson, ginagalang ko po ang ating Vice President Lenny Robredo, ginagalang ko po si dating Senador Ferdinand Marcos Jr. at si Senator, ginagalang ko rin si Senator Manny Pacquiao. Lahat naman yan, magaganda ang intention. Pero matanong ko kayo ulit, sino din na dito ang 40 years old? Parang puro kamot ang inabot nyo. So tama pala ako. Marami sa inyo dito na nanonood ng live o bahagi ng programang ito at marami ring mga kababayan natin sa Mindanao, sa Visayas, sa Luzon, sa mundo bilang OFW, bilang immigrant. Nanaranasan natin sa buhay natin 39 na taon. Nabigyan naman natin sila ng pagkakataon. Tama naman ano? Tama ho ba? O, taas nyo po ang kamay ng mga bumoto kaya dating umamin na po kayo ang nagsasabi ng tapat, nagsasama ng maluwat. Tama mali? Taas ang kamay ng bumoto kaya dating sumalangit naman ang kaluluwa, Ferdinand Marcos. Taas ang kamay, huwag na kayo mahiya. Ayun, may pailan nila. So, ibig sabihin, yung mga namumuhay ngayon, binigyan nyo sila ng pagkakataon. Taas ang man ang kamay ng bumoto kay dating Corazon Aquino. Marami-rami rin. Bumoto kay sumalangit na wang kaluluwa ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Marami rin. At sa ating minamahal na Vice President Lenny Robredo. Ba, madami-dami din. So ibig sabihin, binigyan natin sila ng pagkakataon. Tama ba? Tama? Tama? Ang tanong kong iiwan sa inyo, after 39 years, na ngayon, sa kasalukuyan, sila po ay dalawa sa aking maraming katunggali. Tama ho ba? Kahit ano pa ang kulay nun, ganun pa rin ho yun. Huwag na natin bulahin ang ating mga sarili. Tanong? Simple din bumanat si Yorme, no? Kahit anong kulay nun. Di ba nga si BP Lenny, nag-pink? Kamusta po kayo? Nganga daw, nganga. May tumitigaw nganga. Huwag po kayo magsisinungaling, ha? Kasi ayaw kong maghari sa inyo ay galit. Ayaw kong maghari sa inyo ay inis. Ayaw kong maghari sa inyo ay paghihiganti. Dahil lahat ng bagay na yan, walang mabuting idudulot. Uulitin ko ang tanong ko. Kamusta naman kayo? After natatawa ako. Kamusta naman kayo? 39 years. Eto, nga. Kamusta kaya yung nakikinig nating mga kababayan sa Mindanao sa kanilang radyo o nanonood sa telebisyon o sa kanilang Facebook? Kamusta kaya yung mga nanonood sa Visayas
sa Northern Luzon, sa Central Luzon, sa Metro Manila, sa Southern Luzon. Kamusta kaya ang buhay nila? Kasi ang naririnig ko lang, ulitin ko ang tanong sa inyo, at pinakikisuyo ko lang, magsabi kayo ng totoo, kamusta ang Pilipinas after 39 years? Baon sa utang, maraming problema, corruption pa din, namumuno sa bayan, mga kurakot pa din. Kahit na nandiyan na si Tatay Digong na may political will at kamay na bakal para sa korupsyon, hindi pa rin talaga totally nawala yung korupsyon. Sapagkat yan po ay isa sa mga naging dahilan kung bakit ako sumali sa halalang ito. Ulitin ko, magaling po si Senator Pampilo Lacson. Sigurado po ko ron, pagdating ng peace and order situation, pag gusto po ninyo ng peace and order situation at legislation, napakagaling po ni Senator Ping Lacson. I have to give it to him. Naging mabait po si Senator Manny Pacquiao sa mga kapwa natin Pilipino. Mabuting loob. Siguro si ating minamahal na Vice President, may paliliwanag niya rin ang kanyang sarili. Yung atin namang si Cal Yodi, matagal naglingkod sa mga maliliit nating manggagawa. So may kanya-kanyang angking galing at mga karanasan. Kaya, mga kababayan, hindi ko makuha. Sinabi nga yata ito ni Mayor Egay, hindi ko makuha na panoorin na lang itong ating bansa na pinagsasalin-salinan ng pare-parehong kuponan. Para bang, hindi ko naman po sinasabi ha, mga kababayan, hindi po ako perpekto. Marami rin po akong bakokang sa tuhod. Maraming beses na akong nadapa sa buhay. Pero bawat dapa ko, bumabangon naman ako, nananalig sa Diyos, sana wag ako madapa ulit sa parehong bato. Marami rin ako sigurong pagkukulang sa buhay. Isa nga doon ang pamilya ko. Sila ang pinagdamutan ko ng oras dahil ang pamilya ko ay mga batang Manileño. Kayo ang naging pamilya ko. Ngayon, ibalik ko ulit. Kamusta nga kayo? Kamusta tayo bilang bansa? Kaya mga kababayan, totoo po sinasabi nila. Sige na, sabihin na nila, nagmamadali tayo. Sabi, dapat lang. E 39 years na kami naghintay eh. Tama? Pwede? Naman. Sabi ng mga kasabihan, itatagalog ko na lang, kung ikaw ay umaasa na may bagong mangyari sa buhay mo, ay kailangan gumawa ka rin ng mga kakaibang bagay. Because if you keep doing the same thing over and over again, then don't expect different results.
Mukhang marami rin Inglesero rito ah. Di ho ba? So kaya po mga kababayan, ito naman sa ating mga nanonood sa Mindanao, nanonood sa Visayas, sa Luzon, OFW immigrants. Kung pagod na kayo sa kanilang dalawa, nandito po ako. May iba naman. May iba naman, di ba? 39 years yan. Kita nyo, ha? Si Yorme na nagsasalita. Di ba, wala tayong babastusin na ano eh, na mga tao. Pero, yung katotohanan, kasi kapag sinabi mo kasi yung katotohanan, katulad niyan, nabanggit ni Yorme yung 21 years na pamumuno ni Marcos noon. Ang sasabihin na naman yan, binabastos yung kanilang presidente. Binabastos ang ama ng kanilang presidente. Diba, doon tayo sa PACS. Doon tayo sa, sabi nga ni Yorme, paktual. So, yung katotohanan sa buhay ng tao na sa 21 years at 39 years tayong naghirap, kahit papaano, gusto naman natin ng kaginhawaan. So, maiba naman, Yorme naman, di ba? Walang political dynasty, walang ibang loyalty, kundi sa tao lamang. Sa tao lamang ang loyal niya. Loyal siya sa tao, hindi sa kung sino pa man. Maiba naman, ano? Maiba naman, di ba? Kasi, kung Marcos, at Dilawan, di ba? Kung para alam niyo po yung ganun, yun na lang ang tanging namumuno dito sa atin eh. Katulad niyan, naumpisa na ni Tatay Digong. Iba naman, di ba? Tatay Digong, iba naman ang namuno sa atin. O, ngayon, iba din naman. Wag na ayaw nga natin sa Dilawan eh. Umayaw rin tayo sa pulahan. Ayoy! Wala naman nagawang mabuti yung pulahan eh. Total, nagbaka sakali na kayo ng 39 years eh. Ano ba naman magbaka sakali kayo sa akin ng 6 years? Ako hindi ako nagbabaka sakali sa'yo, Yorme. Sigurado ako sa 6 years. Sigurado ako dyan. Hindi ka gagawa ng hindi tama. Lahat ng gagawin mo ay para sa tao, para sa bayan. Tama. Gusto ko yung sumigaw na yun. Para sa anak ko, sabi niya. Totoo po yun. Dahil kahapon, yung mga nagtamasa ng pabahay sa Tondo, marami doon, konti na lang ang birthday. Opo. At ako, masaya naging bahagi ng kanilang ngiti sa gitna ng pandemyang ito, kung saan pipikit ang mga mata nila, magpapantay ang mga paan nila, papanatag silang lilisan sa mundong ibabaw na mayroong masisilungang disente ang kanilang anak. Mga kababayan, kita nyo ha, yung binigay ni Yorme na pabahay. Yung pangarap niya dati, binigay niya sa ibang tao. Diba? Kasi walang nagbigay sa kanya nun eh. Hindi siya mapaghigante sa mundo. Kasi kunwari yan, siya mahirap. Wala siyang bahay, sariling bahay, pamilya niya, nanay, tatay niya, walang sariling bahay. Ang ginawa ni Yorme, yung pangarap niya dati, binigay niya sa mga tao. Wala siyang pinagagantihan, hindi siya galit sa mundo kahit na mahirap lang siya. Hindi siya naghigante. Maaring mas magaling sila sa akin. Pabayaan mo na.
Maaaring magaling, mas magaling sila sa akin. Pabayaan na daw. May sumisigaw na hindi. Pabayaan mo na. Ay, Ate Rowena, hello po. Good morning. Ayan, ako nakita ko si Ate Rowena. Ang saya-saya naman. At Lady Frank, hello po. Pero, I get things done. Tama, maaaring baka magaling si Marcos Jr. O maalay niyo, baka magaling talaga si BP Lenny, magaling. Sabi nga ni Yorme, maaaring magaling nga lahat yan. Kaya nila yung trabaho. Pero si Yorme, bilis kilos, God first, at get things done. I listen to specialists. I listen to good people with good intention. I listen sa mga taong sertipikadong magagaling sa kanilang mga field of undertaking. But after talking to them, we always come up with a solution. And we always find ways of doing it. It may not be perfect. Hindi man perfecto. Pero sigurado ako sa inyo, isinishare ko sa inyo sa paggo-gobyerno yung isang paniwala ko, the principle of temperature, anything above zero is positive. Doing something gives you something. Doing nothing will definitely give you nothing. Yun po kung bakit naramdaman na parabang hindi na ako natutulog, hindi na ako napapahinga, o hindi na ako, para mang lagi mabilis ang kilos, simply because sa hirap ng buhay ng tao, araw-araw ng pag-a-analyze, araw-araw may mawawala ng trabaho, araw-araw may mapapalayas sa inuupahan niyang bahay, araw-araw may magugutom, araw-araw walang load yung anak niya, hindi makapasok sa eskwelahan, araw-araw mamroblema siya kung kasya pa ang pera niya sa pamasahin niya, at marahil marami pa ring mga kapitbahay natin, kakilala natin, anino lang ang ulam. Natawa na naman si Pat. Nakalimutan niyo na ba nung araw si Dolphy? Yung anino lang ng chicken ang inuulam? Opo. Nakatutuwang isipin. Nakatutuwa. Pero yun ang katotohanan. Totoo po yung sinasabi nila. Ang tumira ka, ha? Ang tirahin mo, kainin mo, ay yung tira ng kinain ng tao na kakalkali mo pa sa basurahan na nagpapasarap na naghalong Coke Royal Sprite at spaghetti palabok, tissue, lata, straw, kutsara, tinidor, at styro, dahil wala ka ng choice. Dahil ang choice mo, mamatay ng dilat ng mata o mamatay ng mehepa. That's the only choice that you have. Kaya, mga kababayan, nung tuwing ako'y binibigyan ng tungkulin, ng pagkakataon ng mga tao sa Tondo bilang konsehal, sa Maynila bilang vice mayor, ni Pangulong Duterte bilang chairman, bilang USEC, o ngayon kayong mga taga-Maynila bilang mayor, hindi ko sinasayang ang oras at pagkakataong mapaangat ang antas ng pamumuhay ng tao.
Iwala sa kanya si ano eh, si Tatay Digong eh. Ginawa siyang USEC ng meron pa yan sa DSWD, tapos yun sa mga tren. Ginawa rin siyang ano, taga pamahala. Masakit. Masakit ang maging mahirap. Lagi kang pangalawa sa lipunan pag mahirap ka. Malungkot. Tanungin niyo po yung mga Grab driver. Tanungin po ninyo yung mga nagmumotor na nagdi-deliver. Pag sila nadaan sa checkpoint, automatic sita. Pero pagka-chikot, may saludo pa. I mean, it may be happening all over the country, but you will see inequality sa batas, sa oportunidad, sa access ng mabuting pamamahala ng ating kalusugan, mga tirahang pinapangarap ng lahat. Ang dami, ang daming pagsubok ng mahirap. Ang daming pagsubok, psychological, emotional, economical. Kaya dapat nagmamadali ang tao sa gobyerno. Kaya dapat lagi tayong magmadaling maghanap ng tunay na solusyon at kailangan bilisan natin lagi ang aksyon. Bilis kilos Pilipinas. Ewan ko ba, bakit yung iba ayaw ng gano'n. No? Siguro gusto nila yung tanghali lang talaga gumigising. Sa inyo, mga kababayan, malapit na. Lapit na. 89 days from now, pipili kayo. Pipili kayo. Tandaan ninyo, kung sakali, iawa ang Diyos, ako ang pinili ninyo, ang pinili ninyo ay bahay, eskwelahan, kalusugan, trabaho, at kapanatagan, at pantay-pantay na Pilipino sa buong bansa. Yon ang singilin nyo sa akin. Ngayon, mga kababayan, pagpasensyaan nyo na. Pwede bang makapangutang? Ha? Pwede? Pwede? Laway-laway lang topat. Opo. Pwede bang makapangutang ng oras nyo? Kausapin nyo naman lahat ng mga kaanak ninyo. Kayo ba may kamag-anak sa probinsya? Bakit hindi nila alam yung nangyari sa Maynila? Kaya sa inyo, paira muna ng laway ninyo, ng oras ninyo. Mga kababayan kong nandito, tayan nyo na ako. Sa akin, piso tamang barko. Pasensyaan nyo na kung minsan nagagamitan ko pa rin kayo ng mga prinsipyo sa kalye. O para magkaliwanagan na lamang, brinin nyo ang puhunan nyo lang sa akin. Laway, puyat, pagod, usap dito, usap doon. Pero kinabukasan ng anak ninyo, nakasalalay sa laban na ito. At tatandaan po ninyo, isa sa iniingatan kong katangian
kung matuturing man tong katangian, ang laway ko nasasanlak. Sa mga hindi naman mo naintindihan yun, tatagalugin ko na lamang po. May bagay akong sinabi. May nasabi na ako. O punta na kayo kay Cebuana Luwilier o kay Emilio Weir. Isan lang nyo na yung sinabi ko. Dahil pagdating ng araw, tutubusin nyo yun sa akin. So muli, mga kababayan, gusto ko lang tapatin kayo. Mabigat tong labang ko na to. Mabigat to. Pero naniniwala ako, may Diyos naman eh, no? Posible naman, ano? Kaya? Posible? Naman. So sa inyong lahat na naparito, ito ang unang araw ng paglalakbay natin. Samahan niyo ko. Kailangan ko kayo. Kailangan ko ng tulong ninyo. Hindi ko to mapagtatagumpayan nang wala kayo. Nang wala sila sa likod ko. Kaya kung tutulungan ninyo ako, lubos-lubosin nyo na rin. Mapuyat na rin kayo. Napupuyat ka na rin. Pag pumipikit-pikit ka na, lagyan mo ng toothpick. That's my tip. But the thing is, kidding aside, ulitin ko, mga kababayan. Maganda lahat ang hangarin ng aking mga katunggali. At ako'y may hangarin din. So, pantay-pantay lang kami sa hangarin. Pero kahit pa paano naman, kung meron man mga taga-Maynila dito, kayo na humusga kung yung laway ko nga ba nasanla ninyo sa lungsod ng Maynila. And let me end with, kamusta naman kayo after 39 years? Yan ang tanong namin. Kaya, mga kababayan, ang labang ko mahirap. Ang laban ng bawat tatay paggising sa umaga, mahirap din. Dahil lahat tayo naghahangad ng mabuting kinabukasan sa mga anak natin. Ang nanay natin paggising sa umaga, mahirap din ang laban. Lahat tayo dito, mahirap ang laban araw-araw. Araw-araw dahil gusto natin mapabuti ang ating mga anak. Tama, mali? Ngayon, mga kababayan, sasamahan ko kayo dyan sa laban nyo na yan. Walang maiiwan na mga kababayan natin simula Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong mundo. Samahan ninyo ko ng imposible, gawin nating posible. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Pilipinas! God first! Thank you! Maraming salamat ang ating susunod na presidente ng Republika ng Pilipinas! Ang pagpansang Yorme! Yorme! Isko Moreno! Alam niyo po, sa totoo lang ito, pangalawang beses ko itong panood na. Kasi yung kanina, hindi ko napanood yung kay Ralph Recto. Habang bumibiyahe, habang umi-stop-stop kami ni Joy, napanood ko yung kay Mayor Lino Cayetano. At ito lang kay Yorme Isko. Yung sabi ni Kuya Kamoten TV, Boss Mac, wag iyak ka. Kanina nadinig ko na to eh, kaya medyo na ako yung emosyon eh, wala na. Pero kanina nung napanood ko to,
talagang napakalaki pong pagsisisi kapag hindi po natin binoto si Yorme. Diba? Napakalaki pong pagsisisi. Salamat po ate o Nanay Tess Pelaez. Salamat po sa inyo pong pangkape. Salamat po at pangpangdesal na din. Ay. Salamat po, Nay Tess Pelaez. Okay, Kyrie Supertramp from Somalia with love. Kay Loloy Lee, nasa FB. Yan, mga nasa FB, shoutout po. Kuya Joren Siam, kaya nga ang galing sana, marunong din ako kumanta. Okay, nakakayak pag si Yorme nagsalita, sabi ni Kuya Yoza, Kuya Alain, Pogi, talumpati ni Skomelaman yung isa. Pagkakaisa, simula umpisa hanggang sa huli, paulit-ulit lang. Ayun! Kasi ang gusto nga po niya, unity. Kasi kapag nagkaroon ng unity, malilinis ang pangalan nila. Kasi ang ano yun, ang iisipin ng mga tao, napagkaisa nila, ang napagkaisa nila si yung pamilya ng Marcos at Aquino. Pero hindi solusyon yung unity, sa totoo lang. Hindi po solusyon ng unity. Kasi kahit na magkaroon sila ng unity ngayon, pagkatapos ng butuhan, magpaplastikan lang yan. Di ko mapigilang luha ko mula pa nung isang araw. Joren Siam. Salamat naman. Okay, teto, si Tol Rocky. Sana po mapanood niyo po yung bagong kanta ng Sigaw Lihiti Mo para kay Yorme Isko Moreno. Okay, magaling lang magsalita yung ibang kandidato. Si Yorme, magaling na magsalita at lalong magaling sa gawa at meron ng patunay dyan, Kuya Yosef. Meron ng napatunayan, meron na nagawa. Di ba? May Joy Shizu, hello po. Kuya Wim Adventure, shoutout po. Okay, nasubukan na natin ang pula at dilaw. Panahon na siguro para asul naman ang piliin natin, PH. Kuya Mark Perez, shoutout po. Okay, tago sa puso mga salita ni Mayor Isko. Dito natin makita sincere niya para sa bayan. Yun nga po, actually sa tagal ko nang diyan dito sa mundo, ngayon lang po ako sumuporta sa mga presidentiables, ngayon lang po ako sumuporta sa kandidato na yung kasi dati nangampanya ako sa aking meron po akong kamag-anak na kumandidatong governor ng Bulacan, sinuportahan ko po yun. Ngayon, under po sila ng partido ni Pinoy. Kasi syempre, nakandidato ko na rin o parang naikampanya ko na rin noon si Pinoy. So, kasama namin sa pangangampanya yan, nakasama namin sa pangangampanya si Pinoy sa motorcade sa Bulacan. Sa sortie, yung grand rally, nakasama namin yan. Okay na, wala naman, ano, bata pa ako nun eh. So, sinabi sa akin ng aking mga nanay, tatay, boto natin tong si, ano, si Pinoy kasi, ano to, magaling to. At, kumbaga, baka umunlad ang Pilipinas. Disipik ako, boto ko, ganun lang. Kumbaga, hindi katulad ngayon, na kahit sabihin ng tatay ko sa akin, iboto ko si Marcos Jr., hindi ko iboboto yun. Kahit sabihin sa akin ng kahit sinong tao, kahit si Joy pa magsabi sa akin, na iboto ko si Marcos Jr. o si Lenny, hindi ko po susundin. Kasi ang sinusunod ko yung nasa puso ko, ang sinusunod ko yung nasa isip ko, nagsynchronize yung puso at isip ko. Puso eh, no? Nag-synchronize yung puso at isip ko. O, nung nag-synchronize, ayun na. Sabi ko, doon na ako. Dito na ako kay Yorme. Kaya, dito po tayo sa totoo at sa dapat. Dito po tayo sa tunay. Sabi nga ni Yorme, tulungan natin siya. Ipalaganap natin ang kanyang nagawa sa Maynila na posibleng magawa niya sa ating buong bansa. Tulungan niyo po kami, ako katulad ko bilang vlogger, ito po yung way ko kung paano po kung paano ko suportahan si Yorme. Gusto ko din katulad niyan, pag dumating ang aking mga materials na ni-request po doon sa mga magpapadala sa atin ng patungkol diyan sa mga
poster, campaign poster, tarpaulin, t-shirt. Eh, ipapamigay ko rin po dito, ipapakabit ko sa mga bahay ng kaibigan ko para makilala nila si Yorme, sino si Isko Moreno. Kasi lahat naman ng tao dito, alam naman nila kung ano ang Maynila. Alam naman nila kung ano at ano ang ginanda ng Maynila. Alam naman nila dito. Kulang na lang ng kaunting sundot eh. Kasi yung iba, maaaring yung iba naiisip nila, Marcos Jr. ay sikat, ay number one sa survey, ay ang daming sumama sa caravan. Yun na lang eh. Yun na lang naman ang pinagbabasehan ng iba eh. Tanungin mo, ba't gusto si Marcos, sasabihin sa'yo? Eh, yun kasi gusto ng pamilya ko eh. Pamilya, kasabihin, pamilya ko kasi maka-Marcos eh. Oh, hindi ka pa pwedeng maiba? Pamilya mo maka-Marcos? So, ibig sabihin, nakita nila kung ano ang hirap ng buhay. After 39 years, umunlad ba ang pamilya mo? May nagawa bang mabuti sa iyo, pamilya mo? Diba, kaya alam niyo po, yan po ang aking ano, yan po ang aking panata para sa bayan. Ang maipakalat ang mga nagawa ni Yorme, ang mga achievement niya. Umpisahan ko na po ang pangangampa niya dito. At Ate Mitch Gid, hello po. Ate Jinky Garrido, hello po. Salamat, salamat po sa inyong lahat sa pagsama niyo po sa biyahe na ito, sa paglalakbay na ito with Yorme. Kasi hindi naman po syempre natin to makakaya, hindi naman po natin to magagawa kung wala po kayo. Kayo po, kayo pong lahat na nanonood dito sa akin, tulungan po tayo. Tulungan tayo. Diba? Yung panata ko gagawin ko, gawin nyo rin po yung, ano, yung inyong magagawa para maipanalo natin itong taong ito. Para sa ating anak. Para sa kinabukasan ng ating anak. Kaya, thank you po. Thank you po. Wala akong ibang masabi kundi thank you po sa suporta ninyo at sa suporta nyo kay Yorme. Sana po magpatuloy pa po ang ating matagal na pagsasama. Sana 6 years. 6 years po sana tayo magkasama-sama dito sa laban na ito. Para sa ating kinabukasan po ng ating bansa. Pag umunlad tayo, uunlad ang buhay ng ating mga anak. Kaya para po sa ating mga anak. Hi, Makmak Pablo. Uy, maraming salamat sa iyo sa lahat ng suporta mo sa amin. Ha? Mag-iingat ka. I wish you all the best and good health. And may God continue to guide and bless you. And I hope someday, mamit ko kayo. Ha? Ingat ka. Maraming salamat.